Welcome back mga kapuso, Biz Talk Time na, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjel! Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang gikahiligan sa usa ka batikang kapuso actress. Atong makahinabi, Miss Mylene Dizon. Hello, Miss Mylene, and thank you for making time para sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Mabuti naman, Resi. Mabuti. Good morning. Nagbo-bloom ka katulad ng flowers sa tabi mo. Patching. Salamat. So are you? Thank you very much for completing our morning. Syempre gusto ka namin kumustahin ngayon. Para nabalitaan namin, syempre isa ka sa mga talagang nag-follow sa advice ng government to grow our own food. Kwentuhan mo naman kami, Miss Mylene, tungkol sa yung sariling farm or gulayan. Oh, well, actually, bago pa naman nagsabi yung government, na I was really planting na my own vegetables. I started planting here in Silang Cavite 2 years ago. And then prior to that, nung nakatira ako sa Maynila, nagtatanim na rin talaga ako sa amin, sa condo, doon sa Balconaje. So, nagkataon lang nung sinabi nga na, in-advise nga na let's grow our own food because of the pandemic, sinabi ng mga kaibigan ko, ikaw, nauuna ka talaga. Dati mo pag... Advance ka mag-isip, Miss Mylene. Oo, medyo na nakita ko yata, yun, may foresight daw ako. But it was very timely also because nung nahirapan na tayong bumili ng mga pangangailangan ng mga gulay, yun naman yung time na nag-harvest na ako. So, hindi talaga ako nawala ng source na makakain. Because nga, I started this a long time ago. Yung garden ko pa nga na yan, nung pumutok yung taal, actually, natabunan siya. So that's when I said, okay, let's do it again. Let's do it properly this time. Okay. So far, ano na po yung mga gulay na naitanim niyo sa iyong vegetable garden? Handa ka ba? Ala, gusto ko yung enumeration. I'll try to keep it in mind. Yeah. So, iniisip ko kasi by memory kung saan ko siya tinanim eh. So, may ampalaya ko dito, may kamatis. May arugula, fennel, carrots. Tapos, may sugar beets, may upo, may cucumber, may okra, dill, ternate, tapos basil. Tapos dito meron akong talong, meron akong mustasa, romaine lettuce, sitaw, at saka squash, at mais. Ayan. Grabe. Ang dami. Pala. Ang galing. Pero Miss Mylene, I'm sure planting your own food could be very fun, but there could be challenges along the way. Siguro for starters na gusto ding mag-start ng kanilang own vegetable garden, ano po yung mga tips na pwede niyong i-share sa kanila? Well, growing your own food is definitely not easy. I suppose even if you are blessed with lupain or what have you, or time, it really is a lot of hard work. Backbreaking talaga siya. Totoo yung kanta, magtinim ay titiro. Talagang maghapong nakayuko. Ganyan talaga yan. Masakit siya sa balakang. Please, when you grow vegetables, grow it in the healthiest soil that you can give your plants. Because wala namang ibang panggagalingan ng nutrients ang halaman natin, kundi sa soil, syempre sa araw, at saka sa tubig. So if we can get them the best soil, the best organic soil that we can provide our plants, di yun ang pinakamabuti talaga. Siyempre, nanonood kami dito sa Mindanao. Ano pa ba? Or kailan ba namin taabangan ang pagbabalik TV ng Bilangin ang Bituin sa Langit? Sabi, hindi ko rin alam. Pero we're planning already. They've already contacted us and they are just fixing everything. Lahat ng protocol inaayos nila na mabuti dahil syempre ang daming mga pagbabago. And producing a show, a soap, or kahit ano, it really is a lot of work. Lalo pa ngayon, nababaguhin mo lahat na nakasanayan ninyo. So, maliban sa matrabaho na, syempre I think medyo magastos din kasi marami na tayo mga bawal na gawin ngayon. So, it really needs a lot of time, but I think it's going to happen very soon.
We are hoping maybe in the next few weeks kung mag-uumpisa na ulit kami. Magkikita-kita na ulit kami. What we see is a very simple woman na mapagmahal sa pamilya. Kaya you're very blessed kasi you've remained so humble and so down to earth despite all your success. Maraming salamat, Miss Mylene Dizon, for sharing your morning with us. Maraming salamat din, Resi. Ingat kayo ha! Bye-bye! Ayan, daghang tagnatunan nga pwede natong i-apply hilabi na sa mga kapuso nato na nahilig sab sa pagtanom. Tutok lang mga kapuso, kayo mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.